Hi guys! So for today's video, kami po ay gagawa ng Spicy Challenge! Siyempre kasama si Baby Cake. Say hi! Yay! 2020! So 40 in my right. Bitches change, I like I ain't always. Get in money, get out my man. So, itatry namin to guys kung talagang maanghang talaga siya. Kasi nakalagay hot chili chicken flavor ramen. So, itatry namin siya kung talagang maanghang. Hi guys! So, for today's video, kami po ay magmumukbang. So, kung nakikita niyo naman po ang nasa aming harapan, noodles po, spicy noodles. Iba-try po namin kung talagang maanghang po talaga. And then we have here milk. So, bago kami uminom ng milk, dapat ubos na namin tong noodles. Pag hindi naubos yung noodles na uminom na agad ng milk, walang premyo. So, alam niyo ba kung ano yung premyo? 1,000 pesos. So, ayan pa. This is my sister and then my niece. So, ayan na. Umpisahan na namin yung game na to. So, are you ready, sis? Ready! Ayan na. So, lalagyan ko muna ng milk yung pasa na. Baka... Umpisa na, sis. Oh, I'm ready! Like. Maanghang ba? Ice lang. Parang hindi ano lang. Baby girl up. Yummy. Is it yummy? Yummy. Mukhang mauunahan. Mauunahan ako. Hindi pa ako makapag-start. Finally, 1,000. Sayang yung 1,000. Puro lang lang. Ang progress. Ang sabi ko, wow! Halang? Kinsa ko pa. Buwan? May sipa din yung guys. Natulog na guys yung mata ko. Takpan ko na ng shades. Maanghang siya, baby. You want? Aya? You want? Maanghang to. Ubusin talaga? Pwede bang half lang? Sayang yung 1,000 pesos. Pwede bang kalahati yung Para sa 1,000 pesos. Go, girl! Grabe bigla.
Walang nagpapatalo, guys. Nasa 1,000. Asa na? Ayun guys, makita niyo naman kung sino yung nanalo. May sipa din yung ano. So, this is for you. 1,000 pesos. So, ayun guys. Ang hanga. So, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe on my channel. This is Sweet Bicolana. Bye!